okay. Tara. Yan, mag-jeep tayo. Sakto sa harap tayo. Pwede kasama? Oo. Oo. Yeah, hey. Harap na ito yan. Loda? Kalok dan dua. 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 40 pesos. Gana San Fernando, 40. Apa yang memilih kas? Mengirat. Jadi pagpaparatahan nyo ito. Jadi paratahan nyo ito. Yung terminal dito. Tangki? Tangki. Kamami kayo dyan? Dito dito nga isang gabi dito.
Ayos ka lang? Tara, tara, tara. Dito na kami sa SM La Union. Ayan o. Yun na, SM. Yeah. Yung pa walang kaya bunker. Ano mo ba na? Check na niya, check ta. Itong ano, SM La Union. Dito ka na Kaloy? Oh, picture-picture mo na. Yan. Yung sticker daanan natin mamaya. Okay. So, ito yung SM La Union. Ikaw, ano pupunta natin? Halo-halo tayo? Halo-halo. Tara. Mag-halo-halo tayo. Sabi? Ikaw ang taga dito eh. Bakit ako tinuturo mo? Ikaw ikaw. Halo-halo tayo, mainit. Ito ang SM La Union. Ilang floor to? Dalawa? Jijim tadi. Jijim tadi Maya. Oo nga, hindi. Di ba sa kanya doon sa San Juan? Ano sa Ay, CSI gaan pala yun kung pagkakita kita. Bente na plete eh. Equal. Tricycle, manong nga dyan. Ang pamasahe ng jeep, 20. 20 ang isa. 40 lang. Pag tricycle, 200. Oh, naging tipid. Tara, halo-halo tayo sa food court. May halo-halo ba? Oh, okay, tara. Tara pa, halo-halo kami, mainit. Halo-halo. Nare-record yan. Magre-record yan? Kindly claim your order. Tayin natin.
Nauuhaw na ako. Inom na ako. Follow up. Follow up? Ginagawa ng... Kaya yung halo-halo. Tsaka yung pansit. Say hi. May order ka ba? Wala naman eh. Mami lang muna kaya. Wala kang order. Nasa Japan ka ba? Hindi. Bakit ganyan na order mo? Gusto ko lang. Ang chicken to ah. So, magkano presyo niya? Sabihin mo. 79. Yung pag... Ano? 79. 79, halo-halo, 75, 75. total. Hindi, enough, estimation. 200. 300. Kain tayo. Libre. Kunin ko yan, baka mamaya. Oh, kunin mo na. Ayaw niya. Pag wala. Thank you. Register pa eh. Kala ko libre. Like, ano to floor to? Papunta? Third floor? Hindi nagkapunta na tayo dati lower ground. Basement? The basement na? So, third floor na to? Nagpitaling na. Ha? Nagpitaling na. Sa- Lower ground na niya eh. Oh. Hindi upper ground pa yun. May bibilin daw si Ninya ng payong. Umbrella at least. Ganda. Patingin to, miss. Tingnan natin kung ano ang kalidad. Bagets. Kano yan? Ano natin? Almost 2.5. 2.3, yeah, almost 2.5. Thank you. Ito mas makapal to. Okay yung ano, cloth mo. Pero yung hula, maganda pintas yung bikuan. Tela na. Yeah, napintas yung tela ng miyakwa. Dati kulay na tiko, masyado. Walang other pa. Di ba, pero maganda yung ano, tela. Malambot niya. Ayan. Malambot. Awan sa parang yung design eh. Wala na, no? Yeah, ito medyo maliit yung ano eh. Yung kanyang ano, 3-star. XL lahat ba yan? Ito maganda rin yung ganitong style. Oh. Patingin to. Tingnan natin. Tingin-tingin lang. Ah, wala siyang hood. Pinas.
Walang Pinoy na nakalagay. Pinoy. Oh. Same price din ba sa Manila yung presyo din? Mas pares lang din ano? Sa ano mga ano yung kultura? So, ang ganda. Mga barong pang malaki. May payong ko niya. Yun payong mo. Folded daw, dark. Kami yan. Ha? Dark brown or dark? Dark color, any dark color. I'll go check ano the brown. Ay, patingin. Basta folded. Agi, mas maganda yun, mas matibay yun. Matibay data. Kesa dati Basit lang? Yun sir, baka sick. data may mas strong. Yeah, dark color mo natin. Consider niya. Ibuksan ko. Oh, ito lang. Dark tapos black mo yung Yeah, okay na. okay, blue. Yeah. 5,000. 5,000. Plus employees discount. Magbaling nga 200. Mabaling ako mas. Kaso wamad. Kasi lang hindi pangalan niya. Senior mo lang lagi. Ay, abay, agkaskilang kayo. Agkaskilang, gabats kayo. Nag-work ka ba? Sure naman dadaan natin. Or dati lang tayo. Mareta, syempre makadamdamam. Dati wala dahil dyan ko yung France. Ayaw mo siya. Magdalhin si ma'am. At Ano ilang yan? blonde. Oh, wala namang ano yan. Black Hindi, ikaw mo Kahit ano. yung dark brown mo dyan. Kuha mo ako. Oh, malit. Yung pang hangapang grampang ah. Asa yellow, mapalin. Awan. Alcohol data. Oh. Alcohol, ino. Alcohol. Kaunti hand sanitizer. Bayaran yung payong. Babayaran na ni Ninya yung payong. Ninya. Oh, picture. Dito kami. Ganda yung mga barong oh. Yung payong. Oh, sorry. Pensya na. Thank you ah. Hey girl. Hey girl. Anong lakad? Ha? Anong lakad? Yan. So nakabili na si yan ang kanyang payong. 5,000. 5,000 yun payong. Tapos na tayo sa ihi muna tayo. Ito yung restroom sa taas. Kilaw na tahan. Alam mo nung kilawan. Yan. Sige. Alam mo nung kilawan niya. Katun. Kuha. Nilawin na po yun. Kilawan doon na. Kung sino magaya. Nanyang. Ah. Yan na. Tingin ito. Nanyang. Akyat ulit kami.
SM La Union. Oh. Malaki din pala. Oo. Hindi sinasabi. Oh, dahil lechon na yung ano eh. Lechonan. Ah? Diyan ako elevator kay na. Tapos sa awan ko sa likod, yung mga wheelchair. Eh no. Ano, makauli. Dito na yan. Okay, muna kayo. Ito yung SM ng La Union. So, malaki rin siya. So, dati, baka mga ito eh. Bukid ito eh. So, kailan ba to? This year lang ba? Yeah, I think so, this year. January or last year, December. Mga ganun. SM San Fernando City LU La Union. Oh, bangko tayo ng Watson La Union. Hey girl, hey girl. Kita ka. Kasi di hal sa likod. Nagaduti ka sa nagumang lupay. Medyo dadakal din alcohol spray. Ako hindi dakas din na. Yawan di kasta na. Kawanti kasi na. Cute mo na rin yun. Ang lalaki. Alcohol malatin. Ang pala no, restroom ako nito. Alcohol. Konti alcohol spray na. Ha? Pagkakataon na ECSI. Oo. Basta naka-branding nagkataon di bago. Dali, siguro. Oxygen? Pagkakataon na ECSI. Ay, oo nga no. Nag-brand sa ECSI. Sikat natin yun, di ba? Nagbago na din. May Vikings na pero hindi pa siya ano. Hindi pa siya ano. Vikings. Hindi pa siya nag-ooperate, no? Ayun, mayroon pa lang doon, no? Picturean. Oo, yun. Ayun, picture tayo dyan, no? LU. Pinay Power, Vikings. Naglawak. Yun. Yan na, hold mo to. Oh. Lang. Next, di next. One, two. Tama yun, nag-red. So pag nakita mo yung nag-red, ibig sabihin nag-record na siya. So pwede you can twist it like that, then slowly or front it like this. Kaya magsalita ka na. Hi. Welcome to Welcome to my vlog. SM. Oh, mira. Oh, tapos pagka gusto mong patayin, oh, sige, hold it. No, yung isang kamay, dapat always two hands. So, i-turn off mo, press it hard. Sa taas, sige. Press mo siya. Hard. Nakita mo yon, yung red, dapat mo sa sarili mo. Hold ko. Yan, oh, yan. So, dito tayo sa Japan na SM. So, gagawin natin, explore lang natin yung mga things dito sa Japan na SM.
nakuha oh. Lagi mong tingnan. Yan. Focus, huwag kang titingin doon. LU. Vlog. It's kind of fun in here and so cold. Nya. Nya. Ano, naka-wheelchair oh. Walang dili lang. Di ba amin ako nakabita? Wala na siyang ano, hindi na, wala kang elevator. Yan na. Ayan mo siya. Wala kang mapagod. Chili's. Look there in the mirror. Ha? Oo, tingnan natin. Yan na, mainit. Okay. Dapat, bakit nilagay sa labas? So, Uniqlo, SM, La Union. Yung mga prices. Ganito. 149. Sa Japan ko yung binili yung ganito ko. Ang price niya. Sa akin manipis eh. Oh, may gym sila sa taas ano? Nya. Sa taas tayo? Napantay tayo ng pay. Taas? Takip tayo. Tara. Go.
Nakit tayo sa taas. Putin lang natin. SM La Union. Ay, movie dito. Yun, may mga movie houses. Yun. Yun. Tingnan natin sa ano. Taas. Ha? Ayan. Biday daw yan? Biday? Ano ba tayo Tito Marlin nito? Ah, di ba? Ang dia yan. Tara. Ito, sinihan. Movie house. Sumalot ng sine. LU. Lang, yan na, doon ka. Please, picture. Hali ka ito, may nagpapapicture. Yan na. Yan na. Baka nandito si ano. Meron din. But hindi, ano nga niya, ka-branch nila. Oh, wellness. Kaya nga eh. Ang naka-stock ng kay Kuya Black. Yun, no? May gupitan pa. Macho bar. Yeah. Hindi ka lugong kasan. When? Ligas. Ito. Transformer. Mama ni Brian. Ay! Kumusta? Sige. Ay, kumusta? Oh, picture kayo, picture kayo. Hello. Yan, ang restroom ng SM. O siya, ano? Hi! Hi! Say hi! Tatlo kayo, video. Sasayaw. Tara. Ah? Ay, ngayon lang ba? Ah, kala ko ngayon lang. Ay, bunso. Nakami na? Okay.
Hello guys. Ayan bro. Bye-bye guys. Ayaw ba ako ni Ash? Uy, Gumatang na din. hindi lang na. Price na naman. King of fries. Ano diyan yun? Sakto yung baba natin. O, ito, ang bili mo. O, ikaw bibili. O, ang bilis. Kulang. Kulang pa. Yeah. O. Ay, hindi nga. Sabi ko na nga sa'yo, kabawak eh. Yung tanong ko. Hindi, kabila mo yan. Lipato ko. Ayaw mo na. Dito ka. Ayaw nga pala no. Video ka! Camera! Nabartek naman ang grabe. Ang sabayan na lang. Ang mata, kaboy ka. Ayan, bibili daw sila. Life is one. Ayan. Taruan ni Ash. Okay, tara. Palabas na tayo ng SM La Union. So ito yung department store sa kabila. May tayong Jollibee. Jollibee rin dito. Jollibee. Pauwi na tayo. Ka-tricycle naman tayo ngayon. Jollibee. O, doon ka, bilis. Bilis, tabi ka. Oh. Ay, tara. Tricycle tayo. Palabas na kami. SM Supermarket. Anong meron dyan? May talong niya.
Magsiyang boss. Isang kilo? Living takes test. Try natin. Una, kilo eh. Nasa body? Sarap, mabait pa ng mga ano, mga bossing. Hindi natin na... Try mo mo. Patry din. Wala ka na eh. Hawalan style. Poke-poke ano? Wow. Try mo, Ray. Magkano dyan? Kumit ki, sir. Okay. Ako dito na lang. Nasa pangkaling. Yeah, oo. May laman. Ano po, sir? Yung gusto mo, yung may... Yeah, yung may mga dugo-dugo. Dabos, try mo itong balat. Sarap Sige, to. wala yung masarap. Ano? Ay, nakaliskisan na yan idol. Alright! Kilo. Laki oh. Tuna. Yun. May 30 pesos ko dyan, sir. Ha? 30 pesos po. 30. Oh.